Sige, sino gusto mag-share ng kanyang experience? Wala na sa akin. Nagamit ko na yung before. Yung Duke 790, mawawala yung PT mo. I-blip mo na. Kasi sobrang yung tangke eh. Saka na may maduming ron eh. Clutch? Kanino kaya yan? Hindi, subadsad ka siguro. O, Brad, mag-share ka ng experience mo. Yung J400, nagamit ko na yung ilang beses eh. Mabigat ah. O, Brad, C9. Okay, hindi ko na bagsak. So for today, usual tambay lang tayo kasi next week plano natin pumunta ng Batangas, So may isa tayong kasama na nag-invite para doon tayo ride and magtambay. So after ng 60 sa temperature, biyahe tayo papunta sa Macdo, MP. Sheesh! Sunday tambay. And magpapalaro daw si Tokne. Hindi ko alam kung magpapalit-palit kami ng motor. So mga kasama natin yung C400, Duke 790, Z900, saka itong Honda Rebel. Big one. Puro mo lang. Tangin na, ito yata yung akin eh. Oh, sige. Sa'yo. Oh. Big one. Yan. Puta, dati ito pinili ko. Alam ko hindi siya akin. Big one. Oh, hawak mo yan. Hawak mo yung mga pinili nyo. Oh, sige. Sige ha. Nako, ano to? Ano to? Yan ang gamit. Akin yan. Oh, Mark, alam mo na. So ito gagamitin ko motor. Puta, saan sinususian to? Gilid. Saan? Sa ganon, doon sa kabila. Hoy Mark, puta, dahan-dahan ka ha. Nakapatiwala sa akin? Wala. Ayun na ba yun? Ha? Oo. Hoy Mark, sinasabi ko sa'yo. Hindi pa ako handa mag-upgrade. Ayaw mo ng ano ha? Ayaw mo ha? Sandali nga, puta, ibababa ko muna yung ano nung... Ha? Excuse me Brad, sandali lang. Ibababa ko lang yung ano. Yung normal setting na. Okay na? Oo. Brad, wag mo ibibirit ha. Baka magulat yung motor sa'yo. Kalokohan ito si Tokne eh, puta oh. Wala naman ako plano magganito eh. Andali Brad, hindi ka makakatayo. So ito, nagbulot na susi. Classic tayo for today's ride. Papuntang Coco. Hoy, ingatan mo yung motor. So, hindi sadya, bigla tayo magre-rebel. So si Mark yung nakakuha nung C900, So siya ang gagamit ng motor hanggang dun sa May Vista Mall. Si Tokne nakasakay sa Z400, tapos si Jiso, si Lester doon sa Duke 790. So tingnan natin, sana maging safe tayo pare-pareho. Ay, kinakabahan ako kay Mark kasi yung C9 natin eh. Pero tiwala na lang talaga. So this is also my first time to try itong Rebel 500. O si Tokne nakasipor ha? Lobat. Coco.
Kapareho ko pala sa aeroplano. Hoy Mark, tipirin mo yung gas ko. Dahan-dahan lang Mark ah. Nahihirapan ako pag naka-forward yung ano, forward yung puting natin. So unang subok dito sa Rebel 500, lintik to si Tokni, biglang nagpabunot ng susi eh. Naninibago. Parang hindi stable yung position ko dito sa motor. So ito yung sinasabi ko no, sa mga tulad kong may slip disc sciatica, medyo nararamdaman ko nagraradiate yung numbness sa binti saka sa paa ko. Kasi nga naka-forward yung footing natin dito, unlike do sa naked sa sport no, medyo nasa likod. So saglit pa lang tayo, sumasakit na yung paa ko. So hindi talaga pwede sa atin tong ganitong style ng motor. Ayan si Jesus. Para late sa kanya ng 790. Kasi Mark parang okay naman doon sa motor natin, mukhang relax naman siya. So maganda dito no, upright naman ang seating position. Yun lang talaga dahil meron tayo sakit sa likod, kaya medyo hindi tayo komportable. Pero kung wala ka namang iniindang sakit, okay na okay to. So papunta lang tayo ng Vista Mall para mag-coco. So pakiramdam ko dito sa Rebel na parang ang gaang nung harapan niya. Pero ganito siguro talaga ang styling niya. Wala akong masyadong masabi. Yung power naman niya nandiyan naman ano. Pero compared mo do sa ibang ginagamit natin na motor like kunyari C9, ito mabibrate sa kamay, sa lalo sa paa. Yung vibration niya sa paa ko, kahit naka-riding shoes ako, medyo ramdam na ramdam. Pero yung power niya hindi naman kulang. Pagka hiningian mo, bibigyan ka naman. Tapos yung arm position, ano lang, relax. Nasa relax position, hindi nakataas, hindi masyado mababa, and hindi malayo. So kung long drive tas wala ka naman sakit sa likod, ideal to talaga pang ano, pang cruising. Ay, babanggain tayo. Ay, kala ko. Medyo naninibago tayo dito. Tignan natin saan sila paparada. So, andito na tayo sa Vista Mall. Hindi pala ano, medyo stretch yung arm position natin dito, pero hindi naman nakakangawit.
Unlike sa C900, medyo nakatukod ka sa manibela. Kaya minsan pag medyo aggressive riding mo, mangangalay ka kaagad. Pero ito hindi, magandang maganda yung ano. So dito na kami, medyo nakahinga ako. Ay salamat, safe kami lahat nakarating. Thank you. Nakalak na yan. Ay hindi nga. Medyo kinakabahan ako ha. Ano, magaang ba? Kinakabahan ako sa minamaneho ko eh. Saka sa'yo. Ano, Coco na? Oh, diretso na tayo sa Coco. Kung alam mo lang yung mga pinagsahas. Patay, nagsusugal na di maintindihan eh. Magagalit may-ari nito eh, kung sino-sino gumamit ng motor niya eh. Mapapanood pa sa vlog. Baka maamoy. Ba't di ba amoy? Oo nga naman Mike, puta. Ulit no, second time na palit-palit ang napunta sa atin yung Z400. So ayun. Ingat na lang talaga at hindi atin ang motor. So si Mike ang mapupunta sa Duke 790, si Tokni ang sa ano to? Honda Rebel, tapos si Jesus dito sa Z9. So tapos na tayo sa Coco. Una sa Macdomabang parang, tapos nag-Coco tayo dito sa Vista Mall. Ngayon lipat tayo ulit, palit-palit ng motor. Jollibee naman dito sa may Antipolo area. So tiwala na lang. So ito yung ating gagamitin. Kawasaki Z400. Ha? Mababa. Ang baba pala nito. Hindi ko lang alam kung pinalower kasi sobrang bent na bent yung tuhod ko. Ayun, C9 natin, si Jesus sa medala. Pero ang labot ng clutch niya. Nakakatawa to. Ingat-ingat, hindi atin ang motor. So first time natin nakaride naman ngayon na Z400. Sobrang lambot ng clutch niya. Ayan na. At dito na tayo agad. Ano, kamusta Mark? Bakit
ilang beses tumama yung ganito. Sana yun na ano eh. Kung alam mo saan ibabagtak yung paa mo. After pangatlong venue, uwi na tayo. Si Jesus nauna na. Saan daan nyo? Saan punta ni Mark? So si Mark gusto yata mag-antipolo. So uwi na kami. Nagsimula tayo ng tambay sa McDo, mahabang parang, tapos lipat tayo ng Vista Mall, Antipolo, then lastly dito sa Jollibee, Antipolo rin to. So ngayon balik na tayo, no? Si Jesus nauna na umuwi kanina kasi hinahanap na sa kanila. So for this tambay, naging special ano natin is nagpalit-palit tayo ng motor, bunutan. So yung unang subok nakuha natin yung Rebel 500, tapos yung pangalawang beses naman yung Z400. Yan. So ngayon tamang mga motor na. Si Mark nga pala naka Z400, yung motor ni Memang. Kasi yung Dominar para may kailangan lang ipatweak at ayaw daw mag start.